Inanin lang nga daan mga bay. Okay na din siya padaganon. Dili ni mo mapil ang yang gahi sa shocks. Pero kung wagi kag mga bati nga daan, di ba ongon? Musakit ka di mo lubot. So mga bay, ato na ni siya ilisdan og shocks mga bay. Ang atong ilis ani mga bay, shocks sa Aerox, Yamaha Aerox. Okay. sabay ng Aerox Shocks na nilagay natin sa Easyride.
to mga bay. Lubak-lubak to mga bay. What? Okay na mga bay. Oh my god. Really, nigga? A few minutes later. Oh my god. Let's do this. Much later. Second test natin mga bay. Second test sa Aerox Shocks na may lifter, with lifter na mga bay. Dadaan natin to sa may lubak-lubak mga bay. Whoops, gaya nito mga bay. Woohoo! Woohoo! Ang ganda ng shocks mga bay. Woohoo! Daan natin mga bay sa malubak-lubak. Oops. Oops. Hindi na masakit sa puwet mga bay. Really, nigga?
Shout out sa Gadala og Red Horse. Shout out time. Brodsky TV, Nitrous with Moto, Low Mile, Mokal, Edison Vasquez, Do Your Best MotoVlog, Jamil Adrian Brown, RMG Casper. Wow. Approve mo ba? Approve. Shout out Rizal de Aro, Amboy Francisco, Coach John Rides. Second test, success. Woo! Okay na mga bay. Success yung shots natin. Hindi na tumatama ang tire hugger sa tapaluto mga bay.